Abay, pambihira to si Kuya. Ito guys, oh, nandito sa puno ng kahoy. Hinahanap niya si Arnel. Sino ba si Arnel? Comment kayo dyan sa baba. Nahanap kayo nito, oh. Pansinin niyo naman po. Nahanap ka, Arnel. Tag niyo naman si Arnel dito, guys. Nag-trip si Kuya. Kakain daw lang nilupak na saging. Sain ka na mo yan, Arnel. Pasubliwan mo naman ako, Arnel, ng kaldero. Maluto na naman kaya ako, Arnel, ng sinanlag. Arnel. Yaon sain ka na, Arnel. Araw mo, Arnel. Dayupot asin. Dayaday ang pagkamot ko sa imo, Arnel. Sa imo lang ako, Arnel, naging first love. Arnel. Do you remember me, Arnel? When you meet me as a first love, Arnel, I know you before I love you, Arnel. I love you. May I go out. Thank you. Mwah. Ako na ang palaro sa'yo. Ano naman yan? Ilagay ko itong 10 piso sa noo mo. Kapag mahulog, ibig sabihin wala kang kasalanan. Pero pag hindi nahulog, ibig sabihin niya makasasala ka sa mundo. Ako makasala sa mundo? Oh, Sinong nagnakaw ng saging kahapon dong? sino naman kumain? Nagkain ako dong 3 kaya hindi ko man alam na ninakaw mo yun dong. Hindi naman mga kasalanan. Wala na, nag-video ka pa oh. Wala man ang ikaw pa lang nagnakaw no. Oh, shout out Ikaw Shout naman out kay kumain. Masing oh. Nagnakaw ng saging sa'yo Masing. Sulag ginamos. Kinain mo eh. Yung nga hindi ko man alam na. Buha na ito ni mo. Kaya nga eh. Try mo eh. Pray na. Eh, testing pa lang. Sana ano eh, may ano eh, kahit 1,000. Ano ako ba? Maningkamo to. Ano ang anak ba? O sige, bigyan kita ng 1,000. Eh, tika muna. Uy, sa! Ay, matanggal man to! Tika muna. Matanggal lagi to! What's ha? What's up? Tika muna Wala na eh. testing ha? Wala na testing! Eh, testing ba yan? Oh! Dali! Testing ba yun? Dali! Sleeve oh! Testing ba yun? Hindi ba yun nag-umpisa? Balik mo muna yan dito. Ibalik mo nga yan dito. Testing ba yun eh? Akin mo na. Dito man yan dong. Okay, lagay na! Oo, ilagay ko na ito. Teka, huwag mong lakasan! Ay! Kailangan lakasan para Oo. hindi matanggal. Wala, maghintay ka. Sige. Konti na lang. O, ayun. Sige. Diyan yan ha. Tignan mo. Nandyan nga uno. Tignan mo lang, huwag mo hawakan. Gas killer no. Mamaya na. Nagigwat sa matanggal man eh! Oh, nandyan pa. Ang tanga? Oo, hawakan mo yung buhok mo. Yan, oh. Nandyan pa. Sige. Oh, yan, sige. Love trip si Bimax dito, guys. Naisahan na naman ng kaniyang kaibigan. Nandyan pa. Parang buang. Nandyan pa talaga. Nandyan ba lang? Nandyan pa. Mabisa ng taktak ng una! Ibig sabihin, makasalanan ka pa. Yan. Ikaw na magnanakaw dito sa... Ikaw yung kumain. Yung kaibigan mong nagnakaw ng saging sa kapitbahay, tapos ikaw yung kumain. Boom, love trip si Kuya. Siya pa may kasalanan, naman dahil kinain niya. Oh, baka akin na yan. Wag hindi mo, huwag mong hawakan. Nandyan pa ba? Oh, nandyan pa. Yung buhok mo lang, hawakan mo. Oh, yan. Oh, nandyan pa. Boom, instant bugbog si Kuya. Oh. Ang duruga. Love trip talaga itong dalawang to, guys.